Magandang tanghali kakabsat, kain na po tayo. Nilagang okra, tapos tinapa, tapos may sausawan tayong kalamansi bagoong na may siling labuyo. Yan, Kimas and George. Pray muna tayo kakabsat, bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. May kain kakabsat eh. Okra, unang subo para sa inyo. Sausaw natin dito. Hmm. Gimas na tuyok ka. Tinapa. Match na match yung sausawan natin kakabsat dito sa okra. Gasang. Simot. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.